Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating po pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapabot ng dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga minamahal mga beloved elders, na ating pong kapiling, amen, ating pong mga minamahal mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines Nier, at ating pong mga minamahal mga bisita, amen, ating pong mga minamahal mga beloved viewers, sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po mga minamahal ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng pagkakataon ng ating dakilang Diyos. Amen. Na tayo magtipon-tipon sa dakong ito na ating po siyang sama-samang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po sa aklat po ng mga awit mga minamahal, aklat po ng awit 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Hinabi na ating binasa mga minamahal. Amen. Aklat ng mga awit, kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sapagkat ang pagpapasalamat ito po ay kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Aklat ng unang Tesalonica, kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpapasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Sa lahat ng bagay, mga minamahal, na ginawa sa atin ng mahal na Pinoon, ginawan tayo ng mabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa dinami-rami ng tao, billions, amen, ang tao sa buong mundo, mga minamahal, isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Isa tayo sa iniligtas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Lahat tayo pinagpala, mga minamahal, na tayo mga minamahal ay pinili. Amen. Yung ating buhay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na dati-rati mamamatay tao, mga minamahal na singgero. Amen. Binago, mga adik, binagong lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung ating pong mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, bulag nakakita, pilay pinalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga cancer, mga minamahal, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At higit sa lahat, mga minamahal, tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Diyos. Kaya anong ating maigaganti, mga minamahal? Anong ating gagawin upang magantihan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos? Yung ating binasa, sinasabi ng ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Bilang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na tayo po'y laging dadalo sa gawain ng Malapenoon. Merkules, Biyernes at Linggo. Amen. Na tayo sama-samang magpupuri sa Kanya, mga minamahal. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng buong pag-iisip, ng buong lakas, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang pagpupuri ito po ay nakalulugod sa mahal na Pinoon. Sa langit po, mga minamahal, doon po ay walang humpay na nagpupuri ang mga anak ng Diyos. Hindi tumitigil sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, amen, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung sama-sama natin siyang pupurihin, magkakaisa tayo, mga minamahal, sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Siya po, mga minamahal, ay bababa.
mananahan sa ating kalagitnaan, mga minamahal, amen, na ating mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya, na ito yung laging ating pinaka-aasam-asam sa tuwin na tayo, mga minamahal, ay nagkakaisa sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ito yung ating tagumpay, mga minamahal, amen. Ito yung pagpapala na hindi kayang bayaran anumang salapi, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang lahat po, mga minamahal, ay hinihiling na tumayo o kaya lumuhod. Itaas natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida, marami pong salamat, malapinoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po yung malulhating nakarating sa dakong ito. Sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po yung nagpapakumbaba, malapinoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, malapinoon, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong panglingkod, malapinoon, na kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming isinasamo, malapinoon, lagisan mo po ang bawat yung tunay banal na gawain sa araw na ito, mga congregational singing, malapinoon, joyful solemn. Langisan mo po ang mga beloved song leader, malapinoon, mga mag-a-assist. Langisan mo po mga magte-testify, beloved testimony leader. Langisan mo po, malapinoon, mga kukuhan na magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. Langisan mo po sila, malapinoon. Langisan mo po, malapinoon, ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay o malapinoon ng mga pinagpalang mga awit sa araw nito. Mula po sa kupunan ng beloved Jesus Finest Generation Choir, langisan mo po sila, malapinoon. Gamitin mo lamang po maging masaganang pagpapala sa bawat isa, malapinoon. Mapa-joyful man o solemn, malapinoon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, iyong ubusong matamis at banal na presensya. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, malapinoon. Langisan mo po ang mga mag-e-exalt ng giving. Pagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak, na ibalik mo po ng billion, trillion time pagpapala sa bawat isa. Physically, materially, spiritual, blessed, malapinoon. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga ral. Hallelujah. Sa araw na ito, ikaw po magbigay ng mensahe na aming pong mapapakinggan, magiging pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Nabuksan mo po ang bawat isipan, mapangunawa ng bawat isa, malapinoon, sa ebanghelyo ng kaligtasan. At ingatan mo po, malapinoon, ang aming mga minamahal mga kapatid, saan man dako man sila naroon, malapinoon, lalong-lalo na sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw nito. Naalisin mo po ang bawat hadlang sa kanilang pagdalo, na i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, malapinoon. Hallelujah. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldi Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother John Aquino para po sa ating pong mga joyful songs. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating beloved Brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na mahal, tayo muli magpuri sa ating pinakamahal pa sa mga malumanay na awitin, pagkat yung magawitan na masasayang awitin sa ating pinakamahal pa Diyos. Praise God. As we gather, may the Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing when my heart begin to
will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got obey in spirit, word we lead us. As we got obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Yeah. Will be blessed because we came. The steadfast love who the Lord never ceases. His mercies never come. Who would there when you every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan, at sa aming pagdaloy pagpapalain, Lord, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for those Jesus, they are today. I live for those Jesus who come one way. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, they are today. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, this will have blessed thee. The loving kindness is better than love.
I'll lift my hands up onto thy day. I'll lift my hands up onto thy day. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up onto thy day. I live verse Jesus, day after day. I live verse Jesus, oh come one day. That sweet old spirit will lie away. I live verse Jesus, day after day. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do sick old mass me and well sorrow. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do sick old man sweet and a world sorrow. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord, she won't alone. I'll just keep trusting my Lord, repeat song. The storm louder and the star over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. And sweet friend, such sweet friend, I can count on him to the very end. Though the storm louder in the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, he would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit upang hibuman, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panalhigan siya, ang kaibigan ko, pagdiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before.
Every day with Jesus, sweeter than the day before. It's Lord, hallelujah. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have a peace freedom to save my weary soul and know that it's Lord, hallelujah. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. Oh, once I was lost and sin, I had a peace freedom to save my weary soul and know that but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Whoa, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Sin saved my soul. It's different now. By His blood uphold, said unto me, oh, Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel through. Said you must repent to down to that sound. Whoa, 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 now it's different. Whoa, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood uphold, said unto them to me, oh, oh, but Jesus rescued me. Whoa, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Did you walk in the bow hands on the prairie? Lord, you would have found it. Her rains have been mounted. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, hold her hand. Leave you walk in the bow hands on the prairies. Lord, you would have found it. Raise up the mountain, the Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds, better rain, the rain you better see.
sea for the clouds. He was alive and found on me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand by the Lord on her hand. Lead you on the foreheads on the prairie. Lord, you voted valley, race and the mountain. The Lord, keep your hand on me. You that's the last bitter rain. From the rain you paid and see. From the sea for the clouds. Give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your hand, mighty God of me. Your good nations from ages back, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's before. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan, who knows this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. And I want you, and I had a burden. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, must be at His word, you and I. But you can know He's what I have you do. Oh, oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, forgive me that all past the bar. Oh, it must be at His word, you and I. But if you can, Lord, He's what I have you do. Oh, oh, oh. Save a little spot in heaven close to you. And the answer long ago, I got a plan. And as time goes by, the love in my heart grows. Please ask He too much long, please save me. Who gets a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be an word, you and I. But if you can know He's what I have you. Oh, oh, oh. Save a little spot, heaven goes to you. Why complain about it those? And you should. Why complain
about the teacher and her rose. Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? But just be thankful for the good things that you have. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the good things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because to love the word that He gave us then. Don't you ever believe in Him, but you not perish but have everlasting, everlasting life. Because to love the word that He gave us then. Don't you ever believe in Him, but you not perish but have everlasting, everlasting life. As for me, I'll be home, praising the righteous name. I'll be satisfied with all relied. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. As for me, I'll behold the face and righteous name. I'll be satisfied with all with life. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. O aming Diyos, hinasa, mukha mo'y pagpasta. Pag-ising ko sana, ikaw ang sipiling ang nais ko. Ay madulat sa'yo, sa'yo Diyos, sa kapatalan mo. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all, that great Creator became my Savior, and forgets fullness of melody. Oh, how I love you, how I adore you, my bread, my sunshine, my all in all,
the great Creator, became my Savior, and hope has fullness plenty. The promised glory and believing story. Yes, Lord, hallelujah. My God and Savior is King, and Jesus is name. Holy and angel, who saw his treasure, and mind and soul, years and now. Lord, he is Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore you. My breath, my sunshine, my who in Lord, the great Creator became my Savior, and hope has put us well and be create, be happy. Hallelujah. And bring your eyes, be that, be that be. Create and be happy. Hallelujah. Yes, Lord, hallelujah. And make your eyes, be that, be that be. Oh, can't steal out away from thy presence, oh Lord, and make it not a Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and bring your spirit, be at peace. Hallelujah. Isang puso tapat sa akin ay likhain, bigyan ko Diyos ng ibang damdamin. Isang puso tapat ang sa akin ay likhain, bigyan ko Diyos ng ibang damdamin. At sa iyong harapan, huwag akong maalisin ang Espiritu Banal o panganin. Ang galang tulong ng iyong panghiligtas, ibalik mo ko, gawin kong tapat. At sa iyong harapan, huwag maalisin ang Espiritu Banal o panganin sa atin. Ang galang tulong ng iyong pagpilitan, ibalik mo kung gawin mong tapat. Behind the years, there's a blessing. Behind the years, there's a light. Behind the years, there's a Spirit of the Lord. Behind the years, there's a blessing. Behind the years, there's a light. Behind the years, there's a Spirit of the Lord. His love for me, His amber vinagre, His love for me. He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trusted you, and I love you. Behind the truth, I always love for you. Hey, I'm a believer now, since Jesus days of mine. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everyone's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, thanks to set me free. Oh, hey, I'm a believer now,
everything's gonna be fine. I'm a believer now. Everyone's going to see. Oh yes, I'm a believer now. He's set me free. Oh hey, I'm a believer now. Takes Jesus case of mine. Hey, I'm a believer now. Everything's gonna be fine. Hey, I'm a believer now. Everyone's good to see. Oh yes, I'm a believer now. Since Jesus set me free. All over the world, let's be right. He's a moment. All over the world, that's the promise I would be. Hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is among me. Right here in this place, as the prophet said who would be. Hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, oh deep down in my heart, that Spirit is among me. Deep down in my heart, as the prophet said would be. Hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters over the sea, I do surely know that I'm being born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, some things that I play. But this one thing I'm surely to know, that I'm being born again. I surely know that I'm being born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, some things that I play. But this one thing I'm sure, that I'm being born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way. Teach us how to say thank you so much. There's Jesus, well the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way. Teach us how to say thank you. There's Jesus, well the sun's so bright, the skies are blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, oh search the old gap and know my heart. Right the echo, my Lord, and see there be some we can send me. Let's see the way, oh Lord. Let's see the way, oh Lord. Let's see the way, everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try the arrow, my Lord. And see me, some we and we send me.
me in the way, oh Lord. He leads me in the way, oh Lord. He leads me in the way, everlasting. He'll never be out from the miry lane. He planted my feet out on the side, and the Spirit's on fire. I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up. He lifted me up from the miry lane. He planted my feet out on the side, and the Spirit's on fire. I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Happy, happy, happy is Lord, happy, happy the Lord. Praise God and praise God. Believe is the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, happy, happy is Lord, happy in the Lord. Praise God and praise God. Believe in His word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will make, yes, I will make what you want me to make. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, on the Lord. You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer. He won't tell us what they want to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you ask. He won't tell us one day, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what day, what to say, what to do, where have to go, where to gather again, praising the Lord, where to gather again, in one accord. Something good is going to happen, something good is saying so, where to gather again, and praising the Lord, where the cattle again, praising the Lord, where the cattle again, and one accord. Something good is going to happen, something good is saying, where the cattle again, and praising
mananalo. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, may naging pagpapala. Sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, glory to God, hallelujah. Magpuri sa Kanya, magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting pangyayari, may pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, he's the light of my light of my. I'm gonna let it shine, right? I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, he's the light of my light of my. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. I'm going to my Father's house. Look at hallelujah. To my Father's house. To my Father's house. Oh, I'm going to my Father's house. It's a sweet, sweet joy. Surely I'll be there. Surely I'll be in my Father's house. In my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there. In my Father's house, there's some sweet, sweet joy. Please stand the ladder, and the ladder, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, instead of let it I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, hiwasilain ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa na natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang magandang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwasilain ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay tayo'y magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwasilain ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo'y mawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo'y mawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo'y mawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo'y mawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay.
kailanpaman, si Jesus ay buhay. Buhay kailanpaman, buhay, buhay, buhay kailanpaman, si Jesus ay buhay. Tayo mawin ang hallelujah, si Jesus ay buhay kailanpaman. Tayo mawin ang hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Iba say buhay, iba ang say karamang sa buong harapan. Iba ang say buhay, iba ang say buhay, iba ang say karamang sa buong harapan. Daramang sa kway, daramang say, daramang sa buong harapan. Iba ang say buhay, iba ang say buhay, iba ang say karamang sa buong harapan. Iba ang say buhay, iba ang say buhay, iba ang say karamang sa buong harapan. Daramang sa kway, daramang say, daramang sa buong harapan. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, kagalak sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso, may kagalak sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalak sa aking puso. I have a jubilee in my heart, I have jubilee in my heart. Let's Jesus set free. I have jubilee, I have jubilee in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa Panginoon. May kagalakan, nag-awihan sa kamang-kamang-kamang ang iyang gawa. Siya'y nagkakong papalik dito, umangay ko ang iyang darangin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awihan sa kamang-kamang ang iyang gawa. Siya'y nagkakong papalik dito, umangay ko ang iyang darangin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awihan sa kamang-kamang ang iyang gawa. Sinagkakong babalik dito, umangay ko ang iyang darangin niya. Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Senses ay nagbabago, hinagbabago, hinagbabago. Senses ay nagbabago, walang man magpakailan pa man. Senses ay nagbabago, hinagbabago, hinagbabago. Senses ay nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Senses ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pupurihin, purihin siya, pupurihin, purihin siya, pupurihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Rina, ibong lumilipad ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa ay nagpupuri. Ikaw na tayo lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nang bigay ng kagalakan, puri, nang bigay ng kagalakan, puri, nang bigay ng kagalakan, puri siya. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, pumili ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo. Galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa galak na Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak na Panginoon ay kalakasan. Galak at huwag bumuho, si Jesus ay siyang katulong. Galak at huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Galak at huwag bumuho, si Jesus ay siyang katulong. Galak at huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Dinig ng pag-awiran, siyang naran, kahol ng kanunuhan, siyang naran, sa larangan ng tigmaan, walang matibang-hibig, tayo'y makasama. Lakad-lakad huwag bumuho, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Lord Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. Lord Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, name we humbly shall be the Amen. In the name of Jesus, name the demons will have to leave our way. In the
mighty name of her Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of her Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of her Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of her Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of her Jesus, and tell me who stand before. In the mighty name of her Jesus, we have the sure victory. How victory, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, glory, glory, hallelujah. Yes, all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, he been praise the Lord. Him, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, he been praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. And this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, said the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
I've decided to follow you. To turn back, I won't turn back. Take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, give me Jesus. To turning back, I won't turn back. Glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing at the sand, bombing at the sand, bombing at the sand. It's all over me, oh, bombing at the sand. Jesus, bombing at the sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing every side, bombing every side, bombing every side. It's all over me, oh, bombing every side. Jesus, bombing every side. It's bombing, bombing, bombing my soul. I'm singing and shouting, will Jesus save me home? The people are deciding, Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing. It's bombing, bombing, bombing my soul. I'm singing and shouting, will Jesus save me home? Some people understanding, Jesus save my soul. Bombing, bombing, bombing my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and blessed soul leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless his soul. Bless his soul. Leading, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas lahat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. At dito po sa may mahal, mapupuring masayang awitin sa ating pinakamamalapang praise God. At bidada ko na sa mga malaman na awitin praise God. Habang naghanda po ating beloved mga kapatid, praise God, ang binibigyan pagkakataon sa ating beloved June. Amarang praise God. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Lord. Diyan nagkinaw sa Panginoon po sa malumanay na awitin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po yung magtaas ng ating mga kamay. Tayo po yung manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Opo, dakilat mapagpalaman namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat mahal na Panginoon sa hapon ito. Salamat ng maraming mahal na Panginoon Jesus, pag-ingat mo sa amin. Kami po pinarating mong malalahati sa iyong mananagawain. Mahal na Panginoon Jesus, ingatan mo rin po, mahal na Panginoon Jesus, sa mga anak mo pupunta pa lang sa mananagawain. Provide mo kanilang pamasahe, kanilang masakyan, at paratingin mo silang malalahati, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi, hallelujah, patawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo at sa unang sa buong at panalangin ng mga Pastor Ulusrada Almeida. Amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas, hallelujah,
ang kawalangganang pagpupuri, hadlang gawa ng Diablo sa pangalan ni Jesus. Cast out! Mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love and the morning, and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare thy steadfast love in the morning, and thy faithfulness by night, through the music of the flute and the harp and the melodies of my life. For thou, O Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord! Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi hahayag ang iyong kagandahan, Lord, at katapatan. Sa saliw ng plauta at kudyapi, at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, pagpupuri
Diyos, ang isip mo'y di matarong. Dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos, ang isip mo di matarong. Dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. Sayang kay buti mo aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sadyang kahit buti mo aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Nalulumong yaring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay
pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilim, ako'y palakasin. Puso'y kandilim, ako'y palakasin. Nanlulumoy aring puso, alam ko nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilig, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kanilig, ako'y palakasin. Ang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo'y mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Kay higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko
aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa sa piling. Pagpagulalayo, nasa'yo na ang lahat. Bukod sa aking mga hanap, ika'y higit pa sa sapat. Aking Panginoon sa buhay ko. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang kailangan ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang malakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitin
na may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, na para bang nag-alala ka sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Narinig ba si Jesucristo? Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oo,
Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kaibig sa buhay mo, saka pala tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Dahil naglibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating na ang mga kaligtasan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nilitibay si Jesucristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, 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 oh. Walang imposible sa Panginoon. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhay. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago
sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Hallelujah. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha pampatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. O Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraanan mga pagsubok sa buhay ko. Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Kung bibilangin ko ang kabutihan mo, sa dalampasigan ko lang ang buhangin. Kung bibilangin ko ang pagkukulang ko, di sapat ang luha papatak sa akin. Habag mo na lang, kaya nabubuhay, biyayang tunay. At kung wala ka pa, paano na ang kinabukasan? Kaya naman, hindi na magbabago ng anumang bagyo, pagkat ika'y alam ko. Pag-ibig mo, Jesus, ang aking sandigan sa tuwing daraan mga pagsubok sa buhay ko. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating maliliman naging makulay, ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo
ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisiayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat habangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mamangong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisiayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aking Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mahalay lamang sa'yo, bagong handog at kaaya-aya. Sa paningin mo, ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba
aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako'y magpupuri sa'yo. Ano bang kalagayan ng puso, nagagalat man o nagsisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, o aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Come, let's worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. As for me, I will behold Thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I will to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. As for me, I will behold Thy grace and righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like You, my dearest Lord. As for me, I will behold Thy face. If you wanna be great in God's kingdom, let me be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, oh, let me be the servant of all. Oh, let me be the servant of all. Oh, let me be the servant of all. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ng pag-ibig ko. Dakilang pasasalamat ang iyan ko sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at natakot sa aking panatay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang
kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita na ang katotohanan at buhay, dakila pasasalamat ang iaalon. Karapat-dapat ka, puri ikaw, Diyos. Walang kasing dakilaan, pag-ibig mo, Diyos. Para sa iyo ang
sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Pupurihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. O lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Yan po, alang-alang po sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers. Bakit po tayo umawit ng papuring awit? Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sapagkat maligay at nakakalugod po, sabi ng banal na kasulatan, na awitan natin ang ating pinakamamahal na Kristo upang ipabot natin sa Kanyang ating pagmamahal, pagpupuri, pagluwalhati, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang sabi dito po, mga minamahal, naragdagan po alang-alang po sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga webcast viewers. Dito po sa banal na kasulatan, ang sabi ng awit, Jacinto 9:30, aking pupurihin ng awit ang pangalan ng Diyos at dadakilain ko siya ng pasasalamat.
Yan po ang pagkasaad po ng banal na kasulatan. Sa pamamagitan po ng ating pag-aaral ng papuring awit, mga minamahal, ito po yung pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sabi ng banal na kasulatan. At siya po yung dinadakilan natin sa pasasalamat, mga minamahal. Kaya napakainam po talaga ang pagpupuri. Diyan po nalulugod ng labis sa mahal na Panginoon. At narito po, mahal na Panginoon, mga minamahal, para sa Panginoon ito, mga minamahal, ito mga dakilan tandahimala na ginagawa ng ating dakilan Diyos na buhay, mga minamahal. Sa atin po, sabi po ng banal na kasulatan, ginawa ng Diyos ang kanyang kababalagan upang ating alalahanin, upang tayo po magsutumibay, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hindi lamang, mga minamahal, na sa atin yun, mga minamahal, higit sa lahat sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga kapwa Pilipino, ating kababayan, ating kapwa-tao, mga minamahal sa buong mundo, mga minamahal, sapagkat tayo po naka-live webcast, tulad po, mga minamahal, lang ginagawa natin ito ay katulad po ng paghayo, mga minamahal. Hindi lamang po paghayo, mga minamahal, para tayo nagkukrusada sa buong mundo, mga minamahal. Dahil naka-live webcast po tayo, mga minamahal, napapakinggan po tayo, mga minamahal, doon sa mga nanonood sa atin sa ibayong dagat, mga minamahal. Sa ating minamahal kababayan, ating mga bisita po na nanonood po, mga minamahal. Upang ang ating mga minamahal na kapwa kababayan, ating kapwa-tao, na wala na pong pag-asa sa kanilang karamdaman, may taning na po sila, mga minamahal. Ang pangako na mahal na Panginoon ay pagagalingin niya po ang ating mga karamdaman. Anumang klaseng karamdaman mayroon ka, mga minamahal, kayang-kayang pagilingin na mahal na Panginoon sa iglap, kaya niyang gawain yun, mga minamahal. Gusto mo magbago, isa kang magnanakaw, isa kang drug addict, mga minamahal. Dumalo ka sa gawain ito, mga minamahal. Alisin na mahal pa yung pagka-drug addict mo, isa kang magnanakaw, mga minamahal. Alisin po na mahal pa yun, papalitan niya ng kabanalan sa mga bakla, tumboy, mga minamahal. Espiritu ng demonyo po yan, yung bakla, tumboy. Lumapit po kayo sa banal na gawain, mga minamahal, sa pamamagitan ng ministeryong ito. Alisin po ng mahal na Panginoon niya, gagawin niya kayong tunay na babae, gagawin niya kayong tunay na lalaki. Sa mga depressed na, mga minamahal, gusto na magpakamatay, lumapit po kayo, papalitan ng kapayapaan, kagalakan na mahal na Panginoon, yung mga problema yung yan, mga minamahal. Mahirap ka, lumapit ka dito, pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Kaya po napakapalad po natin, mga minamahal, apat na ating mga kapatid ng papatuto, mga minamahal, upang ihayag natin ang katotohanan ng salita na mahal na Panginoon, puno-puno ng pag-ibig, pangako, kapangyarihan, mga wala na siyang pinagkait, mga minamahal. Sa ating pinagpala, mga minamahal, mga kapatid natin sa pananampalataya, mga minamahal, pinagpala po kayo, mga minamahal, dahil ang patutuho niyo makakaabot sa buong mundo, sa nanonood sa ngayon, nakikinig. Dilid man ito, ito po live, mga minawala pong pagkakaiba yan. Ang salita ng mahal na Panginoon, ang langit at ang lupa, lilipas na dapat isang kundi sa kanyang salita, mananatili, mga minamahal. Bale, ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, sumampalataya lamang po kayo, yun na po yun, mga minamahal. At magpatuloy po kayo sa pagkikinig, pagsubaybay, yan na rin po yung katapatan ninyong pagsamba, yan na rin po yung kaligtasan ninyo, mga minamahal. Kailangan po magpatuloy kayo, mga minamahal, na tatanggap ng habag at biyaya ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya po, narito po, mga minamahal, ang pinagpalang ating mga kapatid. Hindi na po ako magpapaliwanag, mga minamahal. May kinig kayo na mainam, mga minasuhampalataya, lamang kahit gagawin na mahal na Panginoon. Ang lahat ng inihiling ninyo, tayong lahat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Makinig po kayo mainam, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, ang pinagpala nating mga kapatid, mga minamahal, sa hapong ito. Mga minamahal, ating unang magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved Sister, ating beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Adila Dumantay, mga minamahal. At ang pangatlo po, ating beloved brother Sander de los Santos, mga minamahal, at ang panghuli, ating beloved Sister Norma Villanueva. Medyo maiksi po yung ating oras, video director po, mga minamahal. Bago po ang lahat, nagpapabot muna po ako ang pinakamataas na pagpupuri, paliwanhati, pagsamba pa sa salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. And we always remember and cherish them, the blessed
memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa lahat natin minamahal ang manggagawa ng angasiwa, nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa dakong lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal. At ganoon din po pala, mga minamahal sa kanilang anak, mga manugang nga po. Magandang hapon po. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa ating mga bisita, sa ating mga live webcast viewers, magandang hapon po sa ating mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, ang kapurihan, kaluwatihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tinatawagan ko po ang unang magbabahagi po, mga minamahal na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Adila Dumantay. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng lubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida at atin din pong inaala ang minamahal kagalang-galang Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid. Magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Praise the Lord. Ng minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain dahil po hindi ko po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkalooban po na isang tricycle minamahal na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal. At aking din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal tuwing ako'y susundo sa kanya minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Andyan minamahal nung ako po'y nasa makasalitputang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Praise the Lord. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po na isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay kasalukuyang 3 buwang pa lamang noon minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yan minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yan minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindindi po minamahal, na hindi ko rin sukat ang kalaing pangyari minamahal, buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din ay minamahal,
kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon Amen. na wala Praise pong the anumang Lord. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Nandiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, nandiyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Nandiyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan na napakainit, minamahal, pag minsan napakalamig, minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Amen. Panginoon. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Adela Dumantay po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Amen. Praise. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Opo, praise the Lord po. God bless po. Amen. Praise the Lord. Ang pagpupuri, pagsamba ay tanging sa Panginoon Sus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dobling pagalang po sa ating minamahal ginagalang na Pastor Luis Estrada de Almeida. Ganon din sa turot aral ng Assistant Pastor Alina si Almeida. Binabato ko po rin ang mga lahat ng mga workers, pinangungunahin ng ating ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa lahat ng mga instrumentalists, elders, sa iyo lahat kapatiran, baguhan manunadihan, magandang hapon na po sa ating lahat, mga minama. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nabigyan na naman ako ng pagkakataon upang ipahayag ko ang ginawang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay mula nung kami makakilala. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, nakakilala ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dami kong karamdaman, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, masakitin ang ulo, back pain, rayuma at higit ang aking trouble, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, pagkatapos ng gawain, mga minamahal, tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Hesus. Instant pinag-along ako, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na yung magmula noong hanggang ngayon, hindi ko nararamdaman yung aking trouble. Subalit ang idinadaing kong sakit, mga minamahal, yung pagkasuwag ng aking alagang kambing, mga minamahal. Hanggang ngayon, mga minamahal, masakit po yung tuhod ko, mga minamahal. Kaya minsan, paglakad ko, mga minamahal, papilay-pilay. Maski ganitong paglakad ko, mga minamahal, talagang nahihirapan ako minsan, mga minamahal. Ayaw kong makaliban sa gawain, mga minamahal. Gusto ko magadalo ng 3 times a week, mga minamahal. Hallelujah! Andyan, mga minamahal, nagpupuri ako sa umaga, sa gabi, mga minamahal. Kaya, pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binibigyan ako ng kalakasan, mga minamahal. Sariwain ko po yung nangyari sa akin ng panahon ng COVID, mga minamahal. Ako'y nagkatrangkaso, mga minamahal. Nagka-COVID ako. Within 18 days, mga minamahal. Ang sabi ng aking mga anak nung nalaman nila, mga minamahal, huwag kayong pumunta sa hospital dahil COVID na yan, mga COVID na yan, nanay, sabi niya. Subalit, dumating sa punto, mga minamahal, dahil hindi ko na malunok ang aking kakainin, mga minamahal. Sinabi ko sa aking anak na si Grace, mga minamahal, ang sabi ko, Grace, ko na ako, sabi ko sa kanya. Ang sabi niya sa akin, huwag yung sabihin yan, gagaling kayo, sabi niya sa akin. Balit laki kong pasasalamat, mga minamahal, dahil gumaling ang pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandito pa rin ako, maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang.
Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating mahal na pagkapatid. God bless po, mahal na kapatid at beloved sister. Beloved sister Adela Dumantay po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Thunder de los Santos po. At ang muling magbabahagi po ating kapatid, ating minamahal, ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, paglawalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na piningslam. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida at ganyan din po sa ating beloved Assistant Pastor Lynn Almeida na ating inalala ang kanilang turot aral po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking binabati rin po ang kanilang ang lahat po ng Almeida family. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal. Gayon din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast. Gayon din po sa inyo po mga minamahal na kapatiran dito po sa ating beloved Elder. Gayon din po sa ating beloved Ordained Preacher, Kuya Boboy Nir, at gayon din po sa kanilang anak po, ating beloved Sister Vines. Talagang napakabuti ng Diyos sa lahat ng oras. Amen. Sa lahat ng oras, napakabuti ng Diyos mga minamahal. Sapagkat hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal. Ngunit karapat dapat lamang mga minamahal na purihin, luwalatin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nagagalak mga minamahal na makita kayong muli mga minamahal sa ngalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Ang iba naglakbay pa sa malayong lugar mga minamahal. Kung aking titingnan mga minamahal, ako'y nabibless sa inyo po mga minamahal sa ngalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat napakalayo ng lugar, ngunit nandito na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Aking pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa bagay na yan mga minamahal, sapagkat ako'y talagang nabibless mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nung time na yun, ako'y magka-college noon mga minamahal. Talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV. Hanggang sa mga minamahal, talagang kung hindi ako nagkakamili, halos yung ibang mga sikta, dominasyon mga minamahal ay aking napanood mga minamahal. Talagang hanggang sa mga minamahal, ang banal na gawain niya ay aking dinadaanan sa paglipat ng channel ng mga minamahal. Hanggang sa minsan mga minamahal, yun ay pinanood ko mga minamahal. Nagkaroon ako ng interesado mga minamahal na manood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan ay halos araw-araw na akong nanonood mga minamahal. Talagang ako'y napaibig mga minamahal sa ating banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi rin nagtagal mga minamahal, yan ay aking hinanap mga minamahal, ang banal na gawain mga minamahal. Nasumpuhan ko dati ang banal na gawain dyan po sa Mayilukban mga minamahal. Una kong dalo, talagang ako'y galak na galak mga minamahal. Hindi ko paliwanag ang aking nararamdaman mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Jesus, mahal na Panginoong Jesus. Una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kaaway sa kabataan noon mga minamahal. Buwan lang siguro akong nakadalo sa banal na gawain, ngunit talagang ang ating mahal na Panginoong Jesus ay napakabuti mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi rin ako nagtagal mga minamahal sa aking pag-college. Nandiyan na mga minamahal ang talagang grabe mga minamahal, pagbabarkada, nandiyan ang pagbibisyo mga minamahal. Talagang first subject namin mga minamahal dati noon, kami mag-iinom, gagamit ng marijuana mga minamahal, kung saan-saan mga minamahal na pwedeng paggamitan ng marijuana, nandyan mga minamahal. Ang isa mga minamahal, talagang hanggang sa mga minamahal, hindi na ako nakagraduate dahil sa aking pakikipagbarkada sa pagbibisyo na yan mga minamahal. Kasi ako'y, mga minamahal, ako'y nagplanong magtrabaho mga minamahal. Kasi ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Diyan, akala ko ang bisyo na pag-inom, paggamit ng marijuana mga minamahal ay aking maiwasan. Ngunit mga minamahal, sa lugar na yun mga minamahal, nadagdagan na aking bisyo. Nandiyan mga minamahal, natuto na rin akong gumamit ng tinatawag na yung drugs mga minamahal, tinatawag na shabu mga minamahal. Halos, grabe mga minamahal, halos ganun na lang ang aking pamumuhay doon mga minamahal. Pagkatapos ng trabaho, inom,
pag nalasing mga minamahal, maghanap ng pagkukuhanan ng drugs. Kahit napakapanganib na lugar yan mga minamahal, yan ay pinapasok namin, makakuha lang kami ng drugs mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal nandyan, talagang grabe mga minamahal sa kaguluhan sa aking isip mga minamahal. Talagang pagkatapos ng tama mga minamahal sa akin mga minamahal nandiyan, ng depression mga minamahal, pumapasok sa akin ng kalungkutan mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagplanong umuwi dito sa ating lugar mga minamahal sa Pangasinan year 2012 kung hindi ako nagkakamali. Akala ko ang bisyo na yan ay aking maiwasan mga minamahal, ngunit yan ay nagpatuloy mga minamahal hanggang sa nung nagpresidente si Pangulong Duterte mga minamahal nandiyan mga minamahal. Aking mga kasama na nagtitik ng drugs, ang mga pinagkukunan namin ng drugs sa mga minamahal yan ay pinaghuli mga minamahal, ngunit hanggang sa napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, bagaman hindi ako napasama sa tukhang na yan mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, 2 beses mga minamahal na naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Nung time na yun ako'y sabog sa drugs mga minamahal, talagang hindi ako makatulog. Binuksan ko sa YouTube mga minamahal, pinanood ko ang banal na gawain hanggang sa ako'y napaluha mga minamahal. Bagamat nung time na yun ako'y langus sa drugs, simula nun mga minamahal ako'y nagkaroon ng desire sa aking puso na ako'y manumbalik muli, hanapin muli aking una kong natagpuan na banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y dumalo na mga minamahal itong year 2016 mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, September. Talagang pagpasok ko pa lang dyan mga minamahal sa may gate mga minamahal, ramdam ko ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bagamat nung time na yan, dala-dala ko ang aking pagbibisyo mga minamahal, ngunit sa patuloy na aking pagdalo mga minamahal, pagpupuri sa mahal na Panginoong Hesus mga minamahal, talagang narito sa inyong harapan mga minamahal ang pag-inom ng alak na yan, paggamit ng shabu mga minamahal, ay inalis na ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking pinapasalamatan sa pagbabago ng mahal na Panginoon sa akin na yan, sapagkat bilang sa aking sarili mga minamahal, talagang bisyo na yan, hindi ko maalis sa aking sarili, sapagkat yung bisyo na yan talagang masasabi kong sa makasalnibutan na yun, napakasarap na bisyo na yun. Ngunit wala nang sasarap pa mga minamahal, kundi maramdaman natin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Gayun din aking pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung nakarang November mga minamahal, talagang ako'y nadisgrasya sa aking motor mga minamahal. Talagang yung nakaintong sasakyan na yun mga minamahal, biglang lumiko mga minamahal. Ang motor na aking sinasakyan ay bumangga sa kanya mga minamahal. Talagang 60 kung di ako nagkakamali aking takbo, hanggang sa ako'y nakapag-break mga minamahal, prino 50 siguro na ako'y sumalpok mga minamahal. Ngunit gaano katotoo ating pinakamamahal na Panginoon. Akala ko mga minamahal, ang naririnig ko dati na yun mga minamahal, sa pagsigaw lamang ng Hallelujah, ikay ililigtas ng ating pinakamamahal ng Panginoon, ay nangyari din sa akin mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, nung pagkasalpok na ng aking motor sa sasakyan na yun mga minamahal, ang tangi kong lang naisigaw mga minamahal, sapagkat kitang-kita ko wala na mga minamahal, talagang babangga na ako mga minamahal. Ang sinigaw ko lang mga minamahal, Hallelujah, Hallelujah, ganun ko lamang mga minamahal aking sinigaw. Mga minamahal, ako'y niligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang talagang napakalakas na pagbangga mga minamahal na aking dinig na dinig. Ang ginawa ko lang nung ako'y natumba mga minamahal, tinayo ko aking motor, pinakarimdaman ng aking sarili. Ang mga minamahal, talagang gasgas lang ang aking natamo. Hindi ako makapaniwala mga minamahal sa nangyari na yun. Siguro talagang totoo ating pinakamamahal na Panginoon ng kasiguradaan mga minamahal na nag-iingat sa atin mga minamahal. Sigaw lang natin ng Hallelujah mga minamahal sa bunga ng dalangin po ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida at kanilang turot aral mga minamahal na kung sa kapakaniban mga minamahal, sigaw lang natin ng Hallelujah. Talagang tayo ililigtas. Kaya hanggang dito na lang po, pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi po ating beloved sister Norma Binduan po. Mga minasundan po sila ng ating beloved na mga awit po mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord.
Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lena C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po ay nakikibarkada po. Minom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong magsuot na ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po ay nabautisman sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon, pinagkalob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po. Inalis din po, binihisan din po ako ng ganito na may kabanalan na pananamit. Amen. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan ko po dahil noon, year 1998, mayroon po akong sakit na unsymptom po ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil napakababa na po ang aking dugo dahil noon hindi ko po sinasabi na ako pinag-bleeding. Ay, isang buwan na po yan talagang hindi ko po sinasabi. Nung dumating na punto na nanilaw na po ang aking katawan, talagang napakababa na po ang aking dugo. Alam niyo po, nung naramdaman ko na po na talagang naririnig mo na talagang nagli-bleeding ka, talagang maririnig mo na parang gripo po. Alam niyo po, nung dumating sa punto, dahil andiyan na talagang nanginginig na po ang aking tuhod. Alam niyo po, nung ginawa ko po, dahil nandiyan na talagang hinang-hina na po ako, humiga na po ako na talagang andiyan na talagang dumating sa punto na wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Alam niyo po, ang aking pag-bleeding na yan, pinathinto po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Napagamadyan po ng aking mga kapatid, takot po sila. Ako po itinagbo po dyan sa ospital, sa Bulingit po. Pagdating ko po dyan sa ospital, alam niyo po, talagang dyan na ako piniras pa. Alam niyo po, pagkaras pa po sa akin, may sumama po na bukol po na napakalaki po. Yan po ang sabi po ng doktor, yan daw po sanghi po na tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po talaga siya na talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po in-examine, obserbahan. Alam niyo po, sabi po ng doktor, dahil mayroon pa daw po na yung anak-anak po, yung bukol pa po, talagang mayroon pa po daw na malilit pa po na tumutubo. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil malilit pa po ang aking anak. Talagang siya na sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ate, pag ako'y namatay, dahil ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po, ayaw ko pong magkawatag-watag ang aking mga anak. Sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, nandun nga po ako, talagang siya na, talagang, ako po talagang in-examine lagi, in-obserbahan, talagang marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor,
lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operan. Alam niyo po, noon nandun nga po ako sa bahay, lumabas na nga po ako, andun po ako na talagang nakahiga po, natatakot po akong gumalaw dahil po naranasan ko po ang mag-bleeding na halos ako po talagang nanginginig na po ang aking tuhod. Talagang andun po na nakahiga lang po ako. Sabi ko sa mahal na Pensos, tugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking maanak. Ayoko po silang magkatag dahil nag-iisa lang po akong naghanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, nung pinasyalan po akong na aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi po ng aking beloved ate, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko pong ito, mahina po ako. Sabi ko po, sabi niya, basta sumama ka. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, pagsasama po ako sa'yo, sabi ko, hihiga po ako doon. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban. Nung pagdating ko po dyan sa gawain po natin, nadatnan ko po ang mga kapatiran, sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay na nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako po nagpatuloy po sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang tiyan na nag-alay din po ng pasting. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matrix, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan din po ako talaga antiyan na maraming pag-uusig, antiyan na sabi po nila dahil dumadalo po ako ng 3 beses. Talagang dyan, sabi po nila kung saan daw po akong kumukuha ng pamasahe po namin, pagkain po namin dahil napakahirap po ang aking buhay. Yung aming bahay po noon, butas-butas po yan, talagang dyan na nababasak po kami. Alam niyo po, sabi po nila, talagang dyan dahil nilalakad ko po noon ang highway po hanggang sa amin po dahil looban po kami. Alam niyo po, sabi po nila na bakit dalo na lang daw po ako. Sabi ko po, hindi ko po yung tinitingnan. Basta patuloy po akong dumalo. Alam niyo po, ngayon po, dahil noon nilalakad ko po yan, wala po kami kahit isang gamit. Alam niyo po, ngayon po, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Pensos, talagang aming bahay na po, naayos na rin po, talagang bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa year 1998 na yan, nagpapasalamat po ako dahil nandito po ako na talagang totoong Diyos buhay na nagpapagaling. Totoong Diyos na nagmamahal po sa atin. Hallelujah, praise the Lord. Napangap ko minsan dumarating po ang mapagsubok, pero alam po natin na kasama po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil po ang aking anak na talagang doon po sa dako po ng bagyo. Nagpapasalamat po ako dahil dyan na talagang pinag-prayer request ko po yan dahil na hospital po yan.
talagang prayer ko po dito sa pastoral sa Kabagan po. Ang aking anak na ngayon po, siya po ay talagang iningatan, malakas na po siya. Hallelujah, Amen. praise Thank the you so Lord. much, praise Pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko po sa kanya, pag malakas ka na, dumalo ka dyan sa bagyo ko, hindi mo pa kaya na, pumunta dito. Sabi ko po, dahil isang linggo pa lang po siya ngayon. Wednesday po, sabi ko po, pag nandito ka na po, sumama ka. Sabi ko po, magpasalamat ka dahil dyan, iningatan ka ng ating pinakamamahal na Jesus na bagamat dyan po, nasabingin po ng kamatayan. Dahil po dyan na talagang nasagi po nila ang ugat po ng aking anak. Pero dyan, iningatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Dahil wala po tayong inasahan, kundi ang ating pinakamamahal na Jesus. Siya lamang po ang kasama po natin. Hallelujah, praise the Lord. Kahit gaano katalino po ang doktor po yan, pero ang higit po na doktor po natin, ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit pong pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa ganang ating mga minamahal, kung bakit tayo tinutugon sa ating mga panalangin, yung mga buhay na patutuo natin lahat mga minamahal, nang dahil na rin po mga minamahal sa ating minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon. Ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sila po ang tinawag, pinili, inirang ng mahal na Panginoon sa uling araw na ito, mga minamahal. Sapagkat alam ng Diyos, mga minamahal, sila po mga minamahal ay punong-puno ng pag-ibig ang kanilang puso, mga minamahal. At alam na mahal na Panginoon, ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, sila po isusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kaya bawat po panalangin natin, mga minamahal, sa panalangin ng ating minamahal na magulang po natin sa mahal, tinutugon po tayo, mga minamahal. Sapagkat siya nga po ang pinili, inirang nilang isa na mahal na Panginoon. Kaya po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang mga buhay na patutuo, mga minamahal. Samahan po natin ang ating mga minamahal, mga awit, mga minamahal aray sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bago po ang lahat, mga minamahal, tumayo po tayo, umayot po tayo ng isang awitin, mga minamahal. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah, sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, and unbelieving is the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same.
dakilang Diyos na buhay. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, our beloved Finest Generation Choir, Sangkal City, Pangasinan Outreach. Purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Our Father
up your voices. So sing and serve the Lord and give glory and praise to the King. Hallelujah! We lift our voices. Praise Him. Hallelujah! We lift our voices. For He is the right and true God.
natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. And praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinapatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At saka pa intulutan po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir. Ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating mga ginagalang na magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turo at aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeda at ganoon din ng ating beloved Assistant Pastor, our Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din ako po bumabati sa kanilang beloved children. Sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Almeda, ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Mainsir, at ganoon din sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord, hallelujah. Tuloy pa minamahal, hallelujah. Tayo pinadako na po minamahal na kung saan sa isa sa mahalagang bahagi ng ating banal na gawain na kung saan ito pagkakalobo, pagbibigay sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay na tayo po ilubos sa pinagpala ng dakilang Diyos na muli sa lahat ng Kristiyano na talagang nakakaranas sa mga grabing pagpapala pag sumasapit ng ganito mga pagpapaliwanag, talagang galak na talagang kanilang mapakinggan ng mahal lagi at makapagtatapat na naman sa dakilang Diyos. Hallelujah. Mga Kristiyanong talagang masikap, masinop
talagang nagmamadaling gumanap ng kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi nga po manimahal ng banal na kasulatan dito po sa unang 1, Kapitulo 5, ang talata po ay 3. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang utos at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw mismo minamahal, ang Biblia mismo nagsabi na talagang ang pag-ibig daw sa Diyos ay ang pagsunod sa kanyang mga utos. At na kung saan sabi nga minamahal, hindi daw mabibigat. At tunay naman talaga na talagang hindi mabibigat. Actually, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, lahat ng kalooban ng Diyos, nakabuntot na sa iyo ang napakaraming pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay minamahal na talagang binabangkit ng banal na kasulatan na talagang hindi mabibigat. Dahil talagang ikay grabing pagpapalain kapag kayo sumunod sa kalooban ng Diyos. Nando minamahal, hallelujah. Sabi nga po minamahal dito sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo 28, ang talata po ay 20. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngulit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Tunay minamahal, marami nakaranas sa ito minamahal. Na talagang nando minamahal, hindi nagtapat, maging ang kanilang mga ikasampung bahagi tandog, tinipid at inilingid minamahal. At wag na nating gayahin minamahal si Ananias minamahal at ang kanyang asawa minamahal. Na kung saan sila ay binigyan ng karapatan minamahal na ibenta yung kanilang pag-aari, sapagkat napag-usapan ng mga apostol na lahat ng kanilang pag-aari ay talagang ibenta lahat at ito'y ipamahala sa mga apostol minamahal. Ngunit dumating yung pagkakataon minamahal, yung mag-asawa minamahal, at talagang nagbenta sila at sila'y naglingid ng portion minamahal. Ngunit talagang ito'y magsilbing paalala. Sabi nga minamahal, ang pagsunod minamahal, ang ating mga ginagawa, hindi natin ginagawa sa tao, sa mahal na Panginoon nating ginagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya bawat ating pinagkakaloob minamahal sa pagbibigyan natin ikasampung bahagi tandog, ito'y hindi alam ng mga manggagawa, ng kahit sino man nangangaral, hindi alam kung ano yung ibibigay natin minamahal. Tandaan natin yung ating pagkakaloob minamahal, ito'y tayo lang at ang mahal na Panginoon ang nakakaalam nito minamahal. Tandaan natin, wala tayong maililingid sa ating dakilang Diyos. Kaya yung ating pagganap sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon, nasa desisyon natin minamahal kung nais natin pagpalain o tumanggap tayo minamahal ng kaparusahan. Dahil talagang sinabi mismo ng banal na kasulatan dito sa ating binasa minamahal na talagang magkakaroon talaga ng kaparusahan at marami na sa ating mga minamahal na nakaranas minamahal. Ngunit kung tayo naman ay susunod, grabing pagpapala minamahal, kaya wag na nating gayahin. Kagaya naman lamang minamahal, hallelujah, yung isa po dito minamahal, si Elias minamahal, nagkaroon ng kagutom sa Israel minamahal. At yung isang babaeng bao minamahal, talagang namumulot ng patpat upang iluto ang isang dakot lamang na harina upang sa kanya at sa kanyang anak. Na kung saan ay humingi pa si Elias minamahal ng isang subo na tinapay na pinagawan siya minamahal. At wala na talaga para kay Elias na lamang. Ngunit mapalad talaga ang sumusunod minamahal. Dahil sabi nga ng Diyos, igawan mo ko sapagkat yan ang sabi ng Diyos na hindi mawawalan ng ang gusi at yung lagayan ng yung tapayan, yung lagayan ng langis, sabi ng propeta minamahal. Kaya sumunod minamahal. Kaya nung sumunod siya minamahal, nakagawa siya at ginawa siya at mula nun minamahal, yung gusi ng harina minamahal, talagang hindi nawalan, talagang nagkakaroon minamahal. At ganon din yung lagay ng langis minamahal, hindi nawalan. Bagamat yan ay kagutom minamahal sa lugar na yan minamahal, ngunit ang babaeng bawang ito minamahal, kailanman ay hindi sila nawalan nung sila sumunod sa utos ng propeta minamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Ganon din sa atin ngayon sa ating kapanahon na minamahal. Ang ating beloved honorable evangelist pastor minamahal, talagang nangaral minamahal na magbigay, magtapat sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal talagang pinaka-minimum minamahal. Standard na pagbibigay minimum 20% minamahal sa lahat ng ating tinatangkilik. Na talagang marami minamahal ang ginawa ng iba pa nga minamahal dahil talagang nandun nakulangan pa, ginawa nilang 30%, 40%, 50%, 60%. Depende sa pag-ibig mo minamahal. Tandaan natin minamahal, kailanman hindi natin mahigitan ng dakilang Diyos. At maraming nakasubok nito minamahal, talagang lubos na grabing pinagpala. Na talagang nandun minamahal, talagang anuman ang desire na yung puso talaga ipagkakaloob ng Diyos. Na kapag nakita niya na minamahal, yung talagang desire mong magbigay na talagang hindi mahalaga sa iyo ang mga material na bagay minamahal, lalo kang pagyayamanin ng dakilang Diyos.
Lalo na kung ang thinking mo, minamahal, talagang makatulong sa banal na gawain, makatulong sa pamamalakayan ng salita ng Diyos, hallelujah, masalba yung mga tatawagin pa ng pinakamamahal na Panginoon, mas lalo kang pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, sabi nga man ng banal na kasulatan, magbigay, dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, ang talata po ay 38, magbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpikliglig at umaapaw ang ibibigay sa inyong kandungan sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Kaya kung kayo magbigay, mas lalo kang magbigay, hindi natin mahigitan ng dakilang Diyos sa pagbibigay. Kaya nga yung mga lalong lubos na pinagpapala, grabe minamahal. Nandun ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos. Lalo tigit minamahal, hindi lamang yung minamahal. At lagi natin pinapaalala minamahal, hindi lang tayo nawalan minamahal kapag hindi tayo nagtapat sa pagbibigay, hindi lang nawalan tayo ng grabing pagpapala. Bagkos minamahal, ang mabigat sa lahat na mawawala sa atin minamahal, yung ating kaligtasan. Na sa halip sana ay magmamana tayo ng buhay na walang hanggan minamahal. Sapagkat sabi nga ng banal na kasulatan, pag hindi na binigay minamahal, tayo naturingang magnanakaw minamahal. At alam naman natin minamahal, walang magnanakaw na papasok sa karya ng langit. Kaya minamahal, magtapat talaga ang bawat isa minamahal. Hallelujah. Maliit man yan o malaki. Kaya sabi minamahal, kung pagpapalag, tinanggap mo minamahal ay 10 piso, may 2 piso ang bahala Panginoon. Times point ko lagi minamahal, lalo na po sa mga may mga sahod, laging sa gross minamahal ang computation. Wag na wag magkakamali minamahal, mas maigi pa yung sobra kaysa kulang. Minimum minamahal, 20% minamahal. At sa lahat ng ating tinatanggap, bigay man yan ng ating loved ones, galing abroad, sweldo man natin yan minamahal, laging sa gross minamahal. At tandaan natin minamahal, hindi yan atin minamahal. Actually, yan ay bigay ng dakilang Diyos. Sabi nga ng banal na kasulatan, wala tayong pag-aari dito sa mundong ito. Lahat ito ay pag-aari ng Diyos. Ipinagkatiwala lamang sa atin ito minamahal. Kaya minamahal, hindi nais ng Diyos na tayo pahirapan. Tandaan natin lagi, kaya tayo pinagbibigay ng dakilang Diyos para lang pagpalain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito po'y hindi pahirap minamahal. Huwag natin isipin na tayo pinahirapan ng Diyos minamahal. Hindi tayo pinahirapan ng Diyos. Ang Diyos ang may-ari ng langit at ng lupa. Tinais lamang ng dakilang Diyos na maging matapat ang kanyang mga anak, mapagbigay ang kanyang anak. Ang gusto ng Diyos, like Father, like Son minamahal, na maging mapagbigay din minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa lahat ng ating tinatangkilik, lalo ngayon tag-anim minamahal, ating mga palayan minamahal, ibigay natin ang 20% natin dyan minamahal, minimum minamahal. Halimbawa, umani ka ng 10 kaban, 2 kaban dyan sa pinakamamahal na Panginoon. Umani ka ng 40 kaban, 4 na kaban dyan ang minimum na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat man yan, palayan, mais, lahat, root crops, lahat minamahal, lahat ng ating pagpapala minamahal. Kaya talagang ipagkaloob natin sa dakilang Diyos kung nais natin ng talagang grabing pagpapala. Hindi po yan, sabi nga, hindi nga yung pagpapahirap, ngunit yan ang kalooban ng Diyos upang tayo lalong pagpalain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At sa hindi na po pagdadagal minamahal, hallelujah, atin na pong ihanda minamahal, yung ating mga eksampong bahagi tandog minamahal, talagang i-ready na po yun at ating pong tatawagan ng ating mahal na kapatid upang ipanalangin, upang lubos sa pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Tayo po.
God bless po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang Diyos po magbalik sa inyo makamilyong beses minamahal. At tayo po idadako na po minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating palang gawain, pag-aaral ng salita ng Diyos, minamahal. Atin na pong ihanda yung ating papel, lapis, ballpen, minamahal. Lalo kita yung ating Biblia, minamahal. At maging ating mga pakinig, minamahal. Hallelujah. At tayo po tumayo na po, minamahal, at magbigay galang salita ng Diyos. Nadadalhin po natin pinagpalang mga aral. Amen. Praise the Lord. Tumayo po tayo, minamahal. Amen. Praise the Lord. Atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Tayo mga minamahal ay magkaisang dumulog at manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, sa Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming pinapabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kahabagan, sa aming buhay sa oras na ito, sa kalakasan, kalusugan na aming taglay, Panginoong Hesus. Maraming salamat. At kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, na mula sa mga naunang yugto bahagi ng aming pananambahan, kami iyong sinamahan, Panginoong Hesus, patunay na iyong ipinadama ang iyong matamis at banal na presensya, Panginoong Hesus, na siyang kagalakan ng aming mga puso, Panginoong Hesus. At narito kami, Panginoong Hesus, sa bahagi ng pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Ngunit, Panginoong Hesus, kaming lahat ay dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran, lalo na ang iyong abang lingkod. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At sa aming pag-aaral, Panginoong Hesus, sa ganang akin wala akong magagawa, ikaw, Panginoon, ang magbigay, maglagay ng salita na mamumutawi sa aking bibig, Panginoong Hesus. At buksan mo ang pangunawa ng bawat isa, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoon. At sa unang panalangin, through the prayer of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadang and belief and doubt. Kasaut, kasaut, kasaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Boboy Nir, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapabot ang dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral. Ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating assistant pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, sa ating beloved visitors, welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course maging sa ating live webcast viewers at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ba ay pinagpala? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang kanina ay talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil mapalad tayo dahil kanyang ipinadama ang kanyang matamis, banal na presensya. Amen. Ang ating dakilang Diyos na noon pa man, ikaw, ako, tayong lahat
ay kanyang minahal. Amen. Kaya tayo nandito dahil tayo ay patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na sa unang buwan ng bagong taon na ito, no, 2026, talagang andito pa rin tayo na talagang patuloy na pinagpapala ng ating dakilang Diyos. Kaya sa hapong ito mga minamahal, ay salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa bagong taon na ito mga minamahal ay talagang mahaba-haba pa ang ating talagang lalakbayin at maraming mga bagay, maraming mangyayari pa sa ating mga buhay, mga minamahal, na may mga mangyayari na yan ay hindi natin inaasahan. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroon siyang pangako, mayroon siyang banal na salita na ito ang magbibigay kalakasan, magbibigay guide sa bawat isa sa atin upang sa ating paglakad ay talagang hindi tayo mapahiwalay at talagang tayo ay on fire sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 5, talatay 15 hanggang 16. Kindly po, Ephesians chapter 5, verse 15 up to 16. Amen. Ganito pagkakasabi, mag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumalakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Ito ang salita ng ating dakilang Diyos na tulad ng aking nabanggit kanina na tayo ay nasa unang buwan ng taong 2026. At dito sa ating nabasa, mga minamahal, ito ang paalala, ito ay reminder ng ating dakilang Diyos kung paano tayo lumakad. Na hindi tayo lalakad na mangmang, kundi ang sabi, tayo ay lalakad gaya ng mga marurunong. So ang ating pag-aaralan ngayon ay ito ay bigyan natin ang titulo na lumakad gaya ng marurunong. Lumakad gaya ng marurunong, walk with God. So ang ating dakilang Diyos sa taong ito mga minamahal, ayaw niya na tayo ay maging mangmang, kundi ikaw, ako, tayong lahat ay maging marunong. Dahil ang sabi, ang araw daw ay masasama mga minamahal. Amen. So ano ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay mga minamahal sa taong ito mga minamahal? Bakit sinabi na ating samantalahin ang pagkakataon na ito mga minamahal? Ating samantalahin ang panahon na ito dahil masama ang panahon. Sa iyong buhay, sa aking buhay, sa ating buhay, lahat mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos na ang bawat isa na tayo ay mag-transform mga minamahal. Na kung ano yung ating dating buhay, mga minamahal, kalimutan na.
yung dating buhay, mga minamahal. Amen. Maaring nung isang taon, mga minamahal, mga ilan sa atin, tayo ay hindi naging marunong, mga minamahal. Pero but this time, iyong siguraduhin natin na tayo ay maging marunong dahil ang sabi ng ating dakilang Diyos na ating samantalahin, mga minamahal. Amen. If we step back, last year, mga minamahal, hindi ka naging wise, hindi tayo naging wise, mga minamahal. Ngayong bagong taon na ito, hindi ka papayag, hindi tayo papayag na hindi tayo maging marunong, mga minamahal. Amen. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagong taon is not only change of calendar. Karamihan, bagong taon, nariyan ang kanilang tinatawag na New Year's resolution, mga minamahal. Pero ang nais ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay ay magkaroon ng tinatawag na transformation, mga minamahal. Ang mensaheng ito ay para sa iyo, para sa iyong katabi, para sa ating lahat, mga minamahal. So maaaring this year, sa taong ito, mayroon tayong iba-ibang goal, mga minamahal. Ang ating goal is not just to be kumita, magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng maraming investment. Maaring ang goal mo, ang goal natin, ay may magandang pangangatawan, magandang kalusugan, mga minamahal. Maaring ang goal natin sa taong ito, tayo ay maging masaya, maging maganda ang pamumuhay. Pero ang nais pala ng ating dakilang Diyos na tayo, ikaw, ay maging matatag sa iyong pananampalataya sa taong ito. Now we've got deeper in wisdom, yung karunungan na sinasabi ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos na hindi lamang tayo mabuhay, kumain, matulog, mga minamahal. Nais ng ating dakilang Diyos na we are Spirit-filled. Amen. Kung nais mo ng Spirit-filled, ibig sabihin, iyong tanggalin natin ang mga sagabal sa ating paglagong, mga minamahal. Amen. Dahil lahat tayo, desire natin, gusto natin na tayo ay lumago. Lahat ng nais lumago ay magsabi ng Amen. So ang bagong taon na ito, mga minamahal, kinakailangan na ito ay iyong harapin. Harapin natin ito na may sigla at katatagan, mga minamahal. Mayroong katapangan upang ikaw, ako, tayong lahat ay hindi manghina, hindi tayo manglupaypay, mga minamahal. Dahil ang paalala, reminder ng ating dakilang Diyos na tayo ay lumakad na gaya ng marurunong. Amen. So ano ang nais ng ating dakilang Diyos? Upang hindi tayo maging mangmang, mga minamahal. Una, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, God want us to be wiser.
Amen. Na kinakailangan sa taong ito, mga minamahal, hindi na tayo maging mangmang, kundi tayo ay maging marurunong, mga minamahal. Kung noong nakaraang taon, hindi tayo naging marurunong, mga minamahal, siguro ngayong taon na ito, tayo na ay magiging marunong. Amen. Na kinakailangan, mayroon kang humble heart. Mayroon tayong humility, mga minamahal. Dahil kung ang ating puso, mayroon tayong humility, diyan magkakaroon ng transformation sa ating buhay. Amen. Yan ang mangyayari sa ating buhay, mga minamahal. So, kung ngayon, kung tayo ay, ang mga ilan ay nag-transform na, mga minamahal, kung ang ilan ay may natutunan na noong nakaraang taon, so this year, we have to apply. I-apply na natin ito sa bagong taon na ito na sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay lumakad, ating samantalahin ang panahon, mga minamahal. Amen. So yun pala ang pinakamabuti nating gawin sa ating buhay, mga minamahal. Magiging wise tayo, mga minamahal. So piliin natin, we have to choose God's wisdom. Amen. Over God's knowledge. So, ang tanong ngayon, mga minamahal, palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. So ang tanong, mga minamahal, how are we going to have a wisdom, godly wisdom, mga minamahal? Paano tayo magkakaroon ng wisdom, mga minamahal? Nahihingi ba yung wisdom? Nabibili ba yung wisdom na sinasabi ng ating dakilang Diyos? Ano ang sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal? Dito sa aklat ng Santiago, Kapitulo 1, ng talatay 5, ang sabi dito, ngunit kung nagkukulang ng karunungan ang sino man sa inyo, ay humingi sa Diyos, na nagbibigay ng sagana sa lahat at hindi nanunumbat, at ito'y ibibigay sa Kanya. Amen. Sino ang nagkukulang ng karunungan? Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Lahat tayo, mga minamahal. Kailangan natin ang karunungan, kailangan mo ang wisdom na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na nung sinabi ng ating minamahal at iginagalang na Pastor Will Estrada Almeida na tayo ay dumalo ng 3 times a week, mga minamahal, diyan nagumpisa, diyan tayo nagkakaroon ng karunungan, ng wisdom, mga minamahal. Amen. Nadadagdagan ang iyong karunungan, ang ating karunungan, mga minamahal. Dahil sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay humingi, mga minamahal. Na ang sabi, sagana ang Diyos at hindi siya nanunumbat. So yun pala, mga minamahal, ang karunungan, ang wisdom, mga minamahal, begins with the reverence for God. Ang karunungan ay nag-uumpisa pala sa pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Amen. Ano ang sinasabi sa aklat ng awit, Kapitulo 111 ng talatay 10, ang sabi dito, ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimulan ng karunungan. May mabuting pagkaunawa ang lahat na nagsisusunod sa kanyang mga utos
ang kanyang kapurihan ay nananatili magpakailanman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So ang karunungan pala ay nakukuha kung tayo may pagkatakot sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating maalala si Haring Solomon, mga minamahal, na kanyang talagang pangungunahan ang buong Israel. Napakaraming tao na talagang hindi niya alam kung sa kanyang sarili, hindi niya alam kung paano i-manage, pasunodin ang lahat ng tao. Ngunit siya ay humingi ng karunungan sa ating dakilang Diyos. Amen. Humingi siya ng karunungan sa ating dakilang Diyos. Ang sabi sa unang hari, Kapitulo 4 ng talatay 29, ang sabi dito, at binigyan ng Diyos si Salomon ng karunungan at di kawasang katalinuhan at kaluwagan ng puso gaya ng buhangin na nasa tabi ng dagat. Amen. So yun pala, alam natin na mayroong mga tao na talagang matataas ang kanilang IQ, mga minamahal. Ngunit ang wisdom, ang karunungan na nanggagaling sa Diyos ay mayroong submission, mga minamahal. Yes, oo, sa ating buhay, maaring we are well-educated, mga minamahal. Tayong ay nakapagtapos ng pag-aaral, mga minamahal. But yet, bakit they are spiritually foolish, mga minamahal? Amen. Maraming mga marurunong, pero pagdating sa salita ng ating dakilang Diyos, wala, mga minamahal. Amen. Isang halimbawa, isang example, mga minamahal. Tingnan nyo yung mga talagang nakatapos, mga minamahal. Bachelor's degree, mga minamahal. Sila ay talagang engineer, empleyadong, mga minamahal. Pero yung kanilang wisdom ay worldly wisdom, mga minamahal. Pero kung ating titignan sa kabila ng kanilang worldly wisdom, sila din ay naluloko, mga minamahal. Nandiyan na sila ay nai-scam, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil wala ang godly wisdom, mga minamahal. Amen. Maraming nag-i-invest, ngunit yun pala, sila ay na-scam, mga minamahal. Pero kung ating titignan sa ibang banda, mga minamahal, ang pagkatakot pala sa Panginoon ang siyang pasimula ng karunungan. Amen. Marami tayong nais i-priority sa ating buhay. Pero isa rin na i-priority natin ang wisdom na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Amen. Wisdom comes from the Word of God and Spirit, mga minamahal. Awit, Kapitulo 119, ng talatay 105, ang sabi dito, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. So yung salita pala ng ating dakilang Diyos, yun ang ating maging ilawan. Amen. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa bagong taon na ito, sa taong ito, maaring marami tayong magiging desisyon sa ating buhay, mga minamahal. Para hindi tayo
magkamali, kinakailangan. Alam natin ang salita ng ating dakilang Diyos. Magiging gabay mo, gabay natin ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus upang sa iyong pagdesisyon, sa iyong buhay, hindi ka pwedeng magkamali, hindi ka mapahamak, mga minamahal. Amen! So napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos. So ano pa ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay? Wise Christian seek praising God. Amen. Ang sabi dito, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. So yun pala, mga minamahal. Lahat ng may hininga ay purihin ang ating dakilang Diyos. Kung ikaw na Kristiyano, genuine na Kristiyano, you have to praise. Purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun ang nais ng ating dakilang Diyos sa taong itong, mga minamahal. Na maging tayo, ikaw ay maging marunong, mga minamahal. Kaya't lahat na nandito, tayo, mga minamahal, ikaw ay pinagpala dahil ikaw ay marunong nasa kabila na marami tayong pagkakabalahan gagawin sa ating mga bahay, ngunit inuna mo. Naging wise ka, naging marunong. Inuna mo ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. At ano pa ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal? Wise Christian growth. Ang marunong na Kristiyano ay kinakailangan na lumago, mga minamahal. Kung ikaw ay Kristiyano, ayaw mo na ikaw ay maging stagnant. Amen. Ayaw natin na maging tayo ay stagnant sa ating spiritual life, mga minamahal. Ngunit, kung nais natin na lumago sa ating spiritual na buhay, mga minamahal, hindi po yung basta-basta, mga minamahal. Amen. Paglalago tayo, maraming mga hadlang, maraming mga talagang daraan, maraming mararanasan na problema sa ating buhay, mga minamahal. Amen. E kagaya nga sa sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos, na ang Kristiyano kinakailangan may pruning na tinatawag, mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi dito sa aklat ng John chapter 15 verse 2? Ang sabi dito, ang bawat sanga na nasa akin ay hindi nagbubunga, ay inaalis niya. At ang bawat sanga na nagbubunga ay nililinis niya upang lalong magbunga. So yun pala, mga minamahal, pag sa ating buhay ay nakaka-encounter ka ng mga pagsubok, nakaka-encounter tayo ng pagkukurek sa ating buhay, yun pala, mga minamahal, ay nililinis tayo ng ating dakilang Diyos upang ikaw, ako, tayong lahat ay magbunga, mga may minamahal. Amen. Katulad ng isang ginto, para malaman ang isang tunay na ginto, ito ay pinapadaan sa apoy, mga minamahal, upang makita na kung talagang ito ay genuine, mga minamahal. Amen. Ano pa, mga minamahal, ang nais ng ating dakilang Diyos sa taong ito sa ating buhay, mga minamahal? Ang nais ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin sa taong ito ay be transformed, not conform. Napag-aralan na natin ito, napakinggan na natin nung linggo, mga minamahal. Lagi nating napapakinggan ito na ang sabi dito sa Romans chapter
12 verse 2, ang sabi dito, at huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, to be transformed, not to be conformed to the pattern of this world. Nang sabi, huwag tayong aayon sa ago, sa galaw ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Kailangan sa bagong taon na ito, mag-transform na tayo, mga minamahal. Na kung dati nagko-conform tayo sa sanlibutan, mga minamahal, sa taong ito, you have to be transformed, mga minamahal. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Na kung ikaw, ako, tayong lahat ay nakararanas ng panghihina, mga minamahal, nakararanas ng kalungkutan, nakararanas ng problema, mga minamahal. Ano ang sinasabi ng aklat ng Nehemiah, Kapitulo 8, ng talatay 10? Ang sabi dito, nang magkagayoy kanyang sinabi sa kanila, magsilakad kayo ng inyong lakad, magsikain kayo ng taba, at magsiinom kayo ng matamis, at magpadala kayo ng mga bahagi roon sa walang naihanda, sapagkat ang araw na ito ay banal sa ating Panginoon. Huwag din kayong mga manglaw, sapagkat ang kagalakan sa Panginoon ay inyong kalakasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yun pala, mga minamahal, sa ating paglilingkod, patuloy na paglakad sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung kagalakan pala, mga minamahal, yun ang nagbibigay ng kalakasan sa ating buhay Kristiyanong, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, kung nagbibigay ng kagalakan, mga minamahal, ang ating kalakasan sa ating dakilang Diyos, ibig sabihin, kinakailangan sa taong ito, mga minamahal, punong-puno ka ng kagalakan sa ating dakilang Diyos. Amen. Mahaba-haba pa yung ating tatagbuhin, mga minamahal, kaya kailangan punong-puno tayo ng kagalakan, mga minamahal. Amen. Ilagay natin sa ating puso at isipan na ang ating paglilingkod ay hindi tayo manghihimagot, mga minamahal. Amen. Kung sa ating puso at isipan, mayroon tayong kagalakan, hindi tayo manghihimagot, dumalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal, hindi tayo manghihimagot sa pagpupuri, hindi tayo manghihimagot sa pagbibigay ng ikapothandog, hindi tayo manghihimagot sa pagpapatotoo, mga minamahal. Hindi tayo manghihimagot na may kabanalan, mga minamahal. So, ibig sabihin, kailangan na mayroon tayong kagalakan sa lahat, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Kaya tingnan nyo, mga minamahal. Tingnan nyo yung mga Kristiyano na nanghihina, yung mga nanglulupaypay, mga minamahal. Bakit sila nanghihina, nanglulupaypay? Dahil wala na yung word, wala na yung kagalakan sa kanilang puso. Amen. Pero kung ikaw, tayo ay mayroong kagalakan, may joy sa ating dakilang Diyos, tayo ay masaya, tuloy-tuloy ang paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At last verse, mga minamahal. Last verse, ang sabi dito sa Unang Hari, Kapitulo 2 ng talatay 3. Unang Hari, Kapitulo 2, talatay 3, ang sabi dito, at iyong ingatan ang bilin ng Panginoon mong Diyos na lumakad sa kanyang mga daan, na ingatan ang kanyang mga palatuntunan, ang kanyang mga utos,
at ang kanyang mga kahatulan at ang kanyang mga patutuo ayon sa nasusulat sa kautusan ni Moises upang ikaw ay guminhawa sa lahat ng iyong ginagawa at saan ka man pumihi. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito pala mga minamahal. Nandito na. Isinulat na, inilatag na ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na kung iyong iingatan, aking iingatan, ating iingatan, mga minamahal, ang bilin ng ating Panginoong Diyos at tayo ay lumakad ayon sa kanyang kalooban, mga minamahal. Lahat ng kanyang palatuntunan, mga minamahal. Ang sabi, kayo ay giginhawa. Amen. Lahat ng nais guminhawa ay magsabi ng praise the Lord. Tingnan niyo ang sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos, upang ikaw ay guminhawa sa lahat ng iyong ginagawa. Ano man ang iyong gawin, saan man ang ating lakad, God will prosper you. Saan man tayo pumihit, andyan ang pangako ng ating dakilang Diyos. So, ibig sabihin, hindi mahirap sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kaya lamang nagiging mahirap ang sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos ay hindi na tayo masaya. Wala na yung ating kagalakan. Dahil ang ating kagalakan ay kalakasan natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan na pinakamtan. Ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan at pinakamtan. Ang
Panginoon. Ang tanging aming masasabi, ang tanging masasambit ng aming mga labi ay ang salitang salamat, Malapay. Salamat, Malapay, sa kabutihan mo sa bawat isa sa amin. Kami makasalanan, subalit kami inibig mo ng lubusan. Espesyal sa iyong paningin, Malapay noon. Napakapalad namin, Malapay noon. Hindi namin lubos maisip kung ano magiging buhay meron kami kung hindi mo kami kinahabagan, Malapay noon. Kami punong-puno ng karamdaman, baon sa utang, hindi tinatanggap sa lipunan. Walang kaibigan, walang nagmamahal sa amin, Malapay noon. Ultimo mahal namin sa buhay. Hindi kami minamahal. Subalit ikaw, mahal na Panginoon. Iba ka sa lahat. Iba ka, mahal na Panginoon. Wala kang katulad. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming mahawakan ng kasimuling pagbabalik. Saga ng amin, hindi namin kaya. Kami tao lamang mahina, mahal na Panginoon. Laging nagkakasala, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ayaw naming mawala sa piling mo. Huwag mo kaming alisin, mahal na Panginoon. Likahin mo kami ng pusong tapat. Pusong dalisay, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nagkakataon at kailanman sa iyo ay hindi na bibitaw sa buhay ko. Maraming salamat, Malapay noon. Binigyan mo kami ng tahanan. Doon, Malapay noon, hindi kami makabili ultimo bisikleta. Ultimo pamasahe, wala kami, Malapay noon. Halos wala kaming makain, wala kaming maisuot. Salamat, wala Panginoon, sa mga pagpapala mo sa bawat isa. Salamat, wala Panginoon, binigyan mo kami ng kagalakan, ng kalakasan, wala Panginoon. Higit sa lahat ng katiyakan sa buhay na walang hanggan.
wala kaming maibabayad, Malapino. Ba't patuloy lamang kaming panghawakan, Malapino. Aming taging magagawa ay ang awitan ka, purihin ka, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Patuloy kaming palakasin, Malapino. Aming mga binamahal mga kapatid, Malapino, palakasin mo. Mga nanlalamig, nanlulupaybay, Malapino, ibalik mo ang unang pag-ibig ng bawat isa, Malapino. Through the earth prayer of our dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wilde San Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Mga binamahal, lagi po nating tatandaan, binigyan tayo ng kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Yurakan ang alakda ng sirpyente. Ipatong po natin, mga minamahal, ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, liver cancer, kidney trouble, mga paghihina, panlulupaypay, panlalamig, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin pong palapakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tayo po ay tatalon. Amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating po mga minamahal, mga bisita, ating mga beloved viewers, amen, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan pa. Katlo po ay ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yun, mga minamahal, yung regalo, libre, buhay na walang hanggan, kapangyarihan, kaloob ng Espiritu Santo. Tayo po, mga minamahal, ay nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi po lahat binigyan ng kapangyarihan, ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Kanina habang umaawit, nagpupuri, mga minamahal, ating pong beloved Jesus, Finest Generation Choir. Talagang grabe ang kapuspusan, mga minamahal. Ito po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultay. Ito po ay ating mararanasan kung tayo po'y maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At bilang pagsuko po sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po, mga minamahal, ay magtaas ng kamay, ipikit ang mga mata, ating mga minamahal na bisita, beloved viewers, sumunod po kayo sa maiksing panalangin ng sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo.
sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Kami na pong mananalangin. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeda, marami pong salamat malapay noon sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo malapay noon. Patuloy mo po sila malapay noon panghawakan, ingatan, iligtas ang po ng kanilang mga mahal sa buhay malapay noon. Hallelujah. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano salita, gawa at katotohanan through the earned prayer of our dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother June Dumundon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved brother, elder Alvin Reyes, at ganun din po sa mensaheng ating napakinggan sa ating pong beloved elder, Father Romy Benitez, po rin ating pinakamalapang Panginoon. Lahat ng magsabi ng malakas na Praise the Lord! Praise the Lord, po rin ating pinakamalapang Panginoon. Darap po itarap po sa ating pong mahalagang announcement. Bago po muli ang lahat, ako po ay nagpapabot ng dakilang pagpupuri, pagdakilang pagsamba, karangalan, kalulatian ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang, puri ng Diyos. Salamat sa dakilang pribiliho at magandang panahon pinagkaloob na ating pinakamamahal na Panginoon na muli tayo po ay magsama-sama muli sa araw po ito ng Miyerkules, ating midweek service, puri natin dakilang Diyos. At ganoon din po, aking pinapabot po ang aking pong pagbati, pag-alala sa mga bunga ng panalangin ng ating pong ginagalang at minamahal na Evangelista Waldo Estrada Almeda, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa ating pong mga beloved Almeda family, Almeda children, at ganoon din pagbati sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubini, sa kanyang pong beloved daughter Ate Vinesneer, sa lahat po ng mga kapatiran sa mga araw na ito, sa ating mga bisita, puri natin dakilang Diyos. At tunay po na ngayon po ay January 14, 2026, purihin natin pinakamamahal na Panginoon na tunay po na napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po muli ay nagsama-sama upang ating pong luwalatin, pasalamatan ng araw na ito sa tagumpay muli ng ating pong panambahan. At tayo po ngayon ay darako po sa ating pong announcement at tayo po ay patuloy na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po ay malapit na pong dumating at sa kapakanan po ng ating pong mga baguhang mga kapatiran at ganoon din po sa lahat po ng mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon ay patuloy po nating idinadaos. 3 beses po sa loob ng isang linggo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Pastoral House. Ang ating pong address, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Ang araw po ng ating pong panambahan, schedule of our services, araw po ng Miyerkules, Biyernes, at ganyan din po mga minamahal ko, araw po ng Linggo, ang ating pong Sunday service. Sa araw po ng Miyerkules, tayo po ay nagdadaos at nag-umpisa po ang oras po natin sa panambahan. Ang oras po natin, una po ng hapon ang start, at ito po ay matatapos po ng alas 5 ng hapon. At ganoon din po sa araw po ng Friday, ang ating pong magdamagang pagpupuri, panambahan, ang ating overnight prayer. Ang umpisa po ng ating pong banal na gawain, nag-start po ito ng 9 p.m. ng gabi at matatapos na po ito ng umaga po ng araw po ng Sabado, alas 6 po rin ng ating dakilang Diyos. At tunay po, tayo po ay mag-overnight, sapagkat ito po ay katumbas po ng 3 araw na pag-aayuno po rin ng Diyos. At ganoon din po sa araw po ng Linggo, ang ating pong banal na gawain, tayo po ay nagdadaos
sa oras po ng alas 9 ng umaga at matatapos po ito ng alas 3 ng hapon onwards. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. At huwag po natin kalimutan ang ating pong mga banal na gawain. Ang ating pong tayo po patuloy na umantabay sa ating mga bisita, sa ating mga kapatiran, ganoon din po sa ating mga manunood, sa mga taga-subaybay po ng ating live streaming. Ang ating pong live streaming, ang ating website, San Carlos City, Pangasinan. Live streaming, ang ating pong live, nag-umpisa po ng alas 9 sa Sunday hanggang 4 p.m. at ganoon din po sa Friday, nag-umpisa po ito ng 9 p.m. at hanggang alas 6 po ng umaga. At ganoon din po sa araw po ng Miyerkules, ang ating pong live, alauna po ng hapon at matapos po ito hanggang alas 5:30 ng hapon din po. Purihin natin dakilang Diyos. At patuloy po tayong umantabay sa ating pong mga gawain po dito po sa ating pong TV program, sa ating pong dito po sa Channel 4. Ang oras po ng ang gawain po sa ating pong sa television, alas 11 po ng gabi, at ito po ay matapos po ng alas 12 po ng hating po, 12 midnight. At ganoon din po ang ating radio program, ang Jesus Miracle Hour. Ito po ay sa ating pihitan ng ating mga radyo, DCEMA, EMBAN. Ito po ay nag-start po ng ating Jesus Miracle Hour, 10:30 p.m. at matatapos po ito ng 12 midnight. Po natin dakilang Diyos. Tayo po ay patuloy na dumalo 3 beses po sa loob ng isang linggo, sapagkat sabi ng Banal Kasulatan, huwag natin patayin ang Santong Espiritu ng ating pinakamamahal Panginoon, sapagkat ito po ang ating pong kalasag, ito po ang ating kapangyarihan upang paglabanan po natin ang lahat po ng mga gawa ng kaaway po natin mahal Panginoon. Dumalo po tayo Miyerkules overnight hanggang Sunday, at tayo po ay patuloy na humayo, patuloy po tayong mag-share sa ating pong kapitbahay, sa ating mga kaibigan, lahat po nating mga kakilala, sa ating mga katrabaho. At tunay po ang pagmamahal ng Diyos ay patuloy na sumasa atin. At ganoon din po mga minamahal sa ating mga tahanan. Huwag po natin kaligtang magpuri. Palagi po tayong manalangin. Bago po tayo pumunta sa ating mga trabaho, tayo po ay manalangin, magpuri sa ating dakilang Diyos. At ganoon din po mga minamahal, kung tayo po may time, ganoon din po yung mag-ayuno, puri natin pinakamamahal ng Panginoon. At tunay po mga minamahal, na tayo po ay lagi pong magpakainit sa ating dakilang Diyos. At tunay po mga minamahal ko, na malapit ng pagbabalik nating mga Panginoon, na tunay po mga minamahal, samantalahin po natin ang dakilang pagkakataon na tayo po ay narito po sa ibabaw ng lupang ito ng panglingkod sa ating dakilang Diyos, sapagkat napakaiksi na po ng araw, malapit na po ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay po mga minamahal, pagdating ng araw, wala na po ang gawain ng dakilang Diyos, sapagkat tayo po ay kukunin na ng dakilang Diyos sa kanyang piling. Malakpakan po natin pinakamamahal na Panginoong Sos. At pagkatapos po ng ating malagawain, mayroon po tayong lihans, at mayroon din po tayong counseling. Lumapit po tayo sa ating beloved Ate Vines, sa mga mayroon pong mga suliranin, mga problema, at ganoon din po sa ating beloved ordained preacher Kuya Bernie. Kung wala na po tayo, mga nakukulang mga announce, mga minamahal, wala na pong pahabol, pray natin dakilang Diyos. Patuloy po tayong magpakainis sa paglingkod sa ating dakilang Diyos. At akin na pong tinatawagan ang manalangin po sa ating pong pansamantalang pag-iwahiwalay, ating closing prayer sa ating beloved elder, Brother Marlon de Vera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.